Ayun. Bakit? Relax. Gusto lumabas eh. Before. Dimating kami ngayon. Yan mga tropa. Good morning. Diskarte mo muna tayo. Bali husky, bat and blue, tsaka basic sanitary. Tsaka dimating na to. Yan, sigurado medyo matagal-tagal na trabaho to dahil yung aso, sobrang dumi niya. Tsaka nagkamat-mat na yung buhok. Yun, kasama natin ngayon si alias Neg, kung tawagin ng barangay Anulid. Ayan na naman siya, nagbablog tayo dahil nandyan siya. Bakit ito yan? Bakit? Nga po, ito rin. Mama ko yan. Big ball. Papamulag ko yung tatagdag. Tanong kayo na tingnan. Medyo pagluturang ba yun? Pero champion lang din na. Ay naman gano'n sa laban ay ako na ito pero sulit na eh. Matagal din pala bro? Oras din pala Tagal yan. Baka hanggang 2 oras may higit mga ganyan din. Depende naman pag makikita kung ano. Wala na yung bowl niya. Bigas-bigas na kasi. Tagal na rin bro eh. Ang ganda nga ng katawan niya ngayon eh. Sa ganito, isa din mahirap yung mga huli. Huli. Oo, yun ang mahirap. Yun ang matagal Sasabay pa yung kagat. Yun ang mahirap sa amin. Yung kila si Jobs sa Maaldan. Sino yun? Yung mga nagbebenta ng mga scooter bike. Yung dyan sa yung kalpo, yung nakikita ko eh. Si Jobs, yung nagbebenta ng mga bike. Pero ngayon, yung electric bike na ang benta. Tatlo yung pwesto niya, yung nasa Banawang. Banawang. Tapos yung nandito na ngayon, katabi nung yung kila Ipoy dati. Yung dun sa ng nila? Oo. Yung dalawang huli noon, yun ang mahirap. Pagka, yan ang pinakaayaw nila kasi ito. Yan. Yung pag-aalis. Oo. Pag-aalis na ng pagdidimas na kami. Bali. Bayaw, pinamula na ngayon. May tututok may lupa mo. May tututok may lupa mo. Pinto. Sa wadya ka lang eh. Ligasyon. Tanong ito gabay, prepare ko may busal. Tanong ang pasto ko. Yung kaninang supermarket, tsaka dungis-dungis. Yan na po yung resort. Yung mga nakikita nyo mga yan, mga balahibo niyan. Yan mga boss. Bali, 3 kami ngayon para i-groom tong isang aso para mabilisan. Barangay Anulid lang din to. Sa aking Baluarte ni Negro. Okay. Yan Negro, ako mo paano? Amoy bela. Ako ba? Ako tayo. Amoy bela. Chicks la. Natalamat tayo Negro na nanang mo. Makakataboy tan. Nanang mo yung balta ni. Sabay na rin yung blower tsaka dimating. Kanina napaliguan na, dimat. Ngayon na naman, blower, sabay dimat na naman. Ito yung kaninang super dumi. Lagay natin yung picture mamaya. Hindi ko na kasi masyadong nabidyoan kanina.
Ayan, wala na yung kanyang bulbul. Balik na siya sa pagiging pag-aalindog. Di ba pare, ano masasabi mo, paring negro? Yung okay na naman eh. Okay. Ayan, okay na. Ayan yung resulta. Walang kabulbul na. Ito yung mga natanggal na. Salamat dito sa batang to. Okay na naman. Ayan, okay na. Dimating, tsaka basic sanitary, tsaka pa-imlo yung ginawa dito sa ASCII na to. Kaya yun, nawala. Yan yung bowl nyo, ang dami. Ito yung talalim, tawang ay. Oh.